So then, grade 12, for the continuation of the chapter 1, we have the theoretical and conceptual framework. So, ma'am, ano po bang pagkakaiba ng theoretical and conceptual framework? So, first, theoretical and conceptual framework serve different purposes. So, magkaiba sila. So, hindi ko na ito masyadong i-elaborate. Ida-direct ko na agad kayo for the discussion. So, when we say theoretical, mga anak, ito yung theory. Kumbaga, from the word theory, pwede kayong kumuha sa internet or sa mga books or sa mga thesis mismo nang relate dun sa inyong topic. Kaya lang ma'am, ang problema namin, yung topic po namin is sa ngayon lang po siya. Kumbaga, bago lang po at baka po wala kaming mahanap. So, akala nyo lang yon, meron yan. Basta relate dun sa study ninyo. So, theoretical, so pwede nyo itong kuhanin sa iba. So, pero hindi nyo ika-copy-paste mga anak ha. Ipaparaphrase nyo siya. So, wala kayong pwede nyo siyang ibahin, pero not necessary totally iibahin ninyo. Ipaparaphrase nyo lang siya. Yung definition ng theoretical na yon. So, ang tawag sa kanya is figure. Figure 1, figure 2. So, nasa sa inyo yon. Then, ipaparaphrase ninyo, then, kaya nyo bang mag-paraphrase or alam nyo ba ang mag-paraphrase? Kapag sinabing paraphrase, basahin nyo muna yung mismong content at tingnan ninyo kung relate siya dun sa topic ninyo mismo. So, kung ano yung naintindihan nyo, iyon yung mismong isusulat ninyo about dun sa theoretical or dun sa theory na nakuha ninyo dun sa study ninyo. So, iyon yung theoretical framework. Okay? So, when we say conceptual, ayan, so, theoretical framework is only available for quantitative research and mixed method. So, if your research study, kung gagamitin siya, or kung gagamitan siya ng qualitative, so hindi applicable ang theoretical framework. Pero most of you naman, or lahat naman kayo, I think, ang gagamitin ninyong research design is the quantitative research. Bakit? Kasi nasa panahon tayo ng pandemya, hindi nyo magagawang mag-conduct ng face-to-face para sa interview kasi ang interview ang mga anak is for face-to-face. Ma'am, pwede naman po sigurong online. Pwede naman yon. Pero, hindi lang dapat isa yung inyong respondents kapag interview. So, kung quantitative naman, pwede kayong magbigay ng link, gawa kayo sa Google Form, tapos magpasagot kayo sa kanila doon, then direct na yung answer sa inyo. So, sa Gmail ninyo, ayan. So, that is a quantitative research. So, doon papasok si theoretical framework. Okay. So, theoretical frameworks can be explained using the SEC approach, state the theory, explain the theory, and contextualize the theory to the problem of the present study. So, tatandaan niyo yung SEC. Yung state, yung explain, at yung contextualize ng theory na i-base ninyo sa study ninyo ngayon. Okay. So, for the conceptual framework remains the qualitative research. However, conceptual frameworks for qualitative studies also provide theoretical arguments that inform the study. It is not selecting a theory per se, but explaining the main arguments that serve to inform the whole paper. So, the conceptual framework is usually represented with a paradigm. So, sa conceptual, kayo mismo to. Kayo mismo yung gagawa. Pero usually kasi, minsan ang ginagawa is yung outcome, yung input, yung outcome, then meron pang isa. So, tatlo yun. So, input, process, and output. So, yun yung tatlo kapag sinabing conceptual framework. So, dito, kayo mismo yung magka-create or kayo mismo yung gagawa. Kasi, concept.
ano yung konsepto ninyo sa inyong study. So, input, process, so anong process yung gagamitin mo for your study, and then ano yung magiging output. So, paano mo siya i-check? So, anong assessment and analysis or interpretation yung inyong gagawin for your study. So, input, ano yung title ninyo? So, depende yan sa study ninyo. Okay, so for mixed methods, ito, bihira lang ang gumagawa nito. Medyo higher professionals na ang gumagawa nito. Yung mga professors, yung mga doktor. So, sila yung usually na nagkakandak ng mixed method. Kasi, para mas proven or mas proof yung inyong study, so, imi-mix method natin siya ng quantitative and then the qualitative. Pwede pala yun. Yes, pwede yun. The mixed method study. So, pwede kayong mag-conduct ng interview. So, aside sa interview, pwede kayong mag-conduct ng survey questionnaires, ipasagot. So, marami kayong method na pwedeng gamitin kung mixed method yung inyong magiging research design sa inyong study. So, ayan. So, I hope naintindihan nyo yung difference ng theoretical and conceptual framework. So, next. So, we have the scope and the limitation of the study. So, ma'am, ano po ba yung scope and the limitation? So, ano yung sakop at hindi sakop ng inyong study? So, if your title, again, isang title lang ang binibigay ko ha, para hindi kayo malito-lito. So, kung ang title ninyo ulit is the preparations of the senior high school teachers sa ating new normal, in the new normal school, so, who is your respondents? So, sino ba yung respondents nyo lang? So, of course, teachers. Kasi, ang tinatanong ninyo, ano yung preparations nila? So, hindi pwedeng estudyante ang bigyan ninyo ng survey ninyo. Kasi, hindi naman sila yung kailangan natin. So, ang scope niya ng bale is the teachers. Anong lugar? Anong school? So, pwede nyo isama of the Holy Trinity School of Obando Incorporated. So, saan ba or ano ba ang address ng Holy Trinity? So, Bilog Road, Lawa, Obando, Bulacan. So, yun yung scope and delimitations. Then, how many teachers or how many respondents yung inyong gagawin or gagamitin? So, since nakadeclare sa study is the senior high school teachers of the Holy Trinity, so, yun lang yung inyong magiging respondent. So, pagpalagay na kung 10 kami, edi 10 din yung inyong respondent. So, ganun lang yun. Kasimple. So, hindi nyo kailangang haluan ng kung ano-ano yung inyong study. Kasi, mas magugulang kayo, malilito kayo, baka magkalabo-labo yung inyong pagsusulat. So, ayan. And then, anong instrument yung inyong gagamitin for the teachers? Is it interview or the survey questionnaire? So, pwede kayong mamili dyan. So, through what? So, since walang face-to-face, pwede kayong magpasagot through online or sa Google Form. So, dapat lahat ng yan ay nakadeclare. Nakadeclare sa inyong scope and the limitations. Okay. So, kailangan focus lang focus sa isang lugar, focus lang sa respondents, then kung ano lang yung kailangan, iyon lang. Hindi nyo kailangan sakupin lahat kasi focus lang kayo sa isa. Kung ang hinahanap nyo is the preparations lang. Kung effectiveness ang hinahanap ninyo, iyon lang ang kukunin ninyo. Then, kung mga negative impacts naman yan, so iyon naman ang inyong aalamin. So, focus lang kayo kung ano yung mismong study ninyo. Hindi nyo kailangan gawing komplikado yung inyong study kasi kahit kayo, maguguluhan na kayo. Hindi nyo na rin maiintindihan yung mga pinagagagawa ninyo. So, dapat nakafocus kayo sa study ninyo. Hindi sa study ng
kaklase ninyo. And don't compare your study to your classmates kasi magkakaiba kayo ng research design, iba-iba kayo ng title. So, ito, kayo mismo ang gagawa, kayo mismo ang magsusulat. So, that is the scope and the limitation of the study. Ayan. So, considers the factors that limit a study into its present shape. So, these limitations may come due to logistical and time considerations, restrictions of respondents, and the site of study, and etc. So, limitations must be declared for all variables present in the study. So, sabi dito, dapat may consideration. Hindi nyo pwedeng ipilit na, ma'am, sige na, sagutan nyo na po, ganyan-ganyan. So, hindi. So, dapat yung availability din naman nung inyong mga respondents ang titingnan ninyo at susukatin ninyo. Okay? So, ayan. So, this section is important for qualitative studies as it includes the limitations set for qualitative inquiry. Unlike quantitative research, qualitative research tends to encompass different topics when unabated with topic limitations. As such, qualitative researchers have to set limits early in the studies. So, dapat meron kayong dapat nakaset sa mind ninyo kung ano lang yung dapat ninyong gawin or alamin. Hindi pwedeng isasakupin nyo lahat. So, dapat mahalaga ang scope and delimitation kasi yan ang unang-unang tinitingnan ng panel o ako, yan ang gusto kong unang makita is kung hanggang saan lang yung inyong sinasakop or yung inyong study. Okay? So, lastly is the definition of terms. So, paano po ba namin makukuha yung definition of terms? So, the definition of terms provide clarification of the technical terms used in the present study. So, this component is only used for quantitative researchers and mixed method researchers when needed. Definition of terms must include a conceptual definition and operational definition. So, conceptual definition is what the term is defined within the research literature. So, sa introduction ninyo, while doing your introduction, mga anak, merong mga terms dyan na malalalim. Kumbaga, hindi natin agad naintindihan yung word na yon. So, pwede natin siyang isama for the definition of terms. Ano ba yung meaning na yon? Pero, hindi kayo magsasama ng mga words na sadyang obviously naman ay alam natin yung word na yon. For example, nabasa mo yung the word beautiful sa inyong introduction. So, yung gusto mo, yung beautiful ay isama sa definition of terms. So, hindi naman din okay yon kasi alam naman natin ang meaning ng salitang beautiful. So, mahirap yon. So, dapat ang ilalagay nyo sa definition of terms is yung mga word na bihira nating marinig or mapakinggan or mabasa at kung sa tingin mo na kailangan siyang i-define para mas detalyado or mas okay yung study or yung magbabasa, pwede natin siyang ilagay. So, pwede yun. Ayan. So, hindi naman lahat ng words ay ilalagay natin as long na medyo technical yung term niya at bihira nating madinig or hindi natin alam ano bang meaning nito, pwede natin siyang isama for the definition of terms. So, iyon yung pinaka-last ng chapter 1, which is the definition of terms. So, again, for the problem and its background, we have the introduction, background about or the statement of the problem, objectives of the study, significance of the study, theoretical framework, conceptual framework, scope and the limitations, and of course the definition of terms. So,
Pag natapos niyo yung chapter 1, of course, you have to proceed to chapter 2, which is the review of related literatures and studies. So, for now, tapusin muna natin ang chapter 1 ninyo. Kung okay na siya at wala na, so, ang discussion ko ay dire-diretso lang. Pero hindi kayo pwedeng mag-move or mag-proceed sa next step or sa susunod na chapter kung ang chapter 1 ninyo ay hindi pa tapos. So, parang ganun din sa title. Kung hindi pa okay ang title at medyo nagdadalawang isip pa kayo at gusto nyo pang ibahin, tapusin nyo muna. Kumbaga, iayos nyo muna yung title ninyo, sinong respondents, ang lugar, and then proceed kayo sa chapter 1, the introduction. So, yun yung end ng chapter 1. Actually, although marami siyang content, pero mas nasa chapter 1 pa lang, ibig sabihin, kayang-kaya pa, madali lang ito, basta alam niyo yung sinusulat ninyo. And then, you have your background dun sa study ninyo. Hindi po pwedeng napilitan lang kayo kasi ma'am, gusto ko na pong ma-approve yung title ko. So, dapat titingnan nyo din kung may learnings ba or kung may matututunan kayo after ng research ninyo dun sa ginawa ninyong study. So, for this sem, individual muna kayo, talagang individual ang practical research 2, and then pagdating ng second sem, groupings na ito, wherein pwede nyo na, by group na kayo, at isang grupo na kayong gagawa nito. But, sa pagsisimula ninyo sa inyong research project, pwede nyong i-propose yung inyong mga title. So, medyo magbabago lang yung inyong respondents at lalawak na masyado kasi isang grupo na kayong gagawa nito. But for now, individual muna para matuto kayo, masanay at malaman ninyo kung paano ba magsimula or gumawa ng isang problema na atin din namang bibigyan ng solusyon or ng remedy or ng recommendation pagdating sa huli. So, napaka-halaga niyan. So, by next week, ibibigay ko lahat ito and then tapusin ang chapter 1 ng isang linggo and then proceed tayo sa chapter 2. Okay? So, mahalaga itong subject na to kasi pagdating nyo ng second sem, hindi na kayo mahihirapan at kayang-kaya nyo nang gawin. So, thank you for today. Thank you for listening. Balikan nyo lang itong video para mas lalo nyong maintindihan yung bawat content ng chapter 1. Okay? So, thank you and God bless you. Galingan ninyo at kayang-kaya nyo yan. Okay?